Nilalagay or binabalot. Tapos may isa pa pala tong advantage, yung nyari napadikit ka dun sa pipe. Pag meron nito, hindi ka mapapaso ng hindi malalapnos yung balat mo. Mainit man pero hindi ka abot dun sa pagkalapnos ng balat. So yun pa yung isang advantage. Ito, nabili ko siya sa Shopee. So pagkakaano ko, 200 plus yung inabot niya. Yun, tapos marami siyang kulay, may blue, may red. Kaya lang yung kulay niya is dye lang, kaya pag nabasa siya, humahawa siya. Yung kamay ko nagkulay itim, pati yung pinagpapatungan ko nung wrap nagkulay itim. So ayan, yun lang kung paano ko siya